Siguro to. Mga 40 to. Battle of Champion man eh. Battle of Champion rin eh. Hello, Hermes. Oh, dati. Rosalyn. Mani si Rosalyn, muli. Ang sagop sa mga sabaan. Sagop sa mga banaan muli. Wala ang motor lagi, wala motor. Wala motor. Salamat sa pagtambong na. Noy, salamat sa pagtambong. Kabayo. Ito sa madurog sa balay. Ha? Papi Rans. Salamat.
You give me love. Hindi pala bilhin mo. Video, video. Ang tanong, di ba dapat pinangaya? Ito nga lang. Hindi ba yung dito sa... Balik, balik. Okay. Balik. Ay! Inilangga, tagugan ako na! Ayun sa kayo. Wala ko kwarta ba, nakalinlin. Nasa lubot. Nasa lubot. Daw sa lubot, kuya. Nag-ipamilit din lang, baby. May salipati nga buwan. Adara, sinsinyuhin niyo na. Dili na makakita si Nini. May naglakaw. Ay, Kuya Bukod, napatong nang. Sukol mo ba? Boy. Pagkandang makan pa rin sa Laro kayo na eh, pasalitan niyo. Wala kayo na. Magaling. Magaling. Nag-six pa pa rin mo na. Milord lagi na. Milord na. Ipangalaw mo singer.
Nasa sa iba. Lang ka nang kanta siya. Siyempre. Kanta na si Wow na nga. Ay, sige. Hello. Wala siya. Ha? Wala. Wala itong room. Nagbalantan siya kaya katulad. O si Joe galit. Ana entar siya nga. Ay, wala. Muli nga nas bukid. Wala, muling sa kwarta o kay katagnan nila. Tanawin. Ano ba oras siya sa Kaya sa kiran na yung dagat. Nga naman na yung magbalo na tagpuan. Ako nga siya. Ako ino. Kay may man nga po maligo kay way init ba? Ayaw ng alas 4 kay magabihan to. Wala na may suga Ay, dito. sa'yo man. Ay, Guwapo na Daniel. ambot sa Pina G-Prox ba? muyog man. Ang kaya nang yun siya. Babay na lang. Mainan. Maganda kayo. Salit. Ta? Padala rin ng 23. Desisyon. Oo. Paano mo atin sa? Ano ang sulupit sa? Kantilis. Ah, Ano, mahal. Bukan manimu. Ayo. Isa. Wala daw silupin mo. Bayan ka mo rin. Pag sa lamisa, mag-aanaw. Men, dito na lamisa. Kali ko so. Maganda ginunod ko sila. dili. Daramitsin. Daramitsin. Iyo ko daw anong tinang. Ay, portrait. Oo. Katong na akong giumulan mo na malituon. Tama na ni, record naman na. Sa Japan na, ordinal. Akali na, akali. Laptop boot, pag-iring og laptop boot, laptop ni Papa. Kabalo naman ako na ba yan? Mga nagita na nga ng lupan. Abot, iris mo ito abot. Iris agong. Davao. Dabaw. Hello. Anak, bayan ako. Nagdunga rin mo graduate niya po? Sila. Pao. Ulit din rin. Napos na lalaki. Kaya mga asawa. Tawa ka ng direct. Ngali.
Kain sila. Hindi na trato. Magkakala ko, magkakita ko na ito ah. Ay, wala. Ano yan, kahit nabibig na tagsurang eh. Ano uyab na ron? Ano kuya bro na lang? Sanay uyab niya ron? Uli lang din kahit kuya. Sana sa iyo, dili mo yun nandito sa tabaw nga, mga babae, magbisita na. Wala ka ba? Wala, ano naman itawag? Sana, okay kayo, Lord. Kahit pa niya, walang pag ito ng so. Dala po nila yun. Purang kilat ng isika. Grabe. Kita ang isika ng lagi. Kita. Bentang. Dalawa, di bagi kuha na. Isa lang, no? Ay! Ilak, oy! Buwan ang yan. Anits. Anits na. Sige na. Dero, wala ko po. Amen. Ano siya? May kumprog na kanino. Wala naman itong papel ninyo da. Ito. Ah, GCC, wala na kayo na mo kayo. Mga video ko. Mga dagan ng 30. Tapi, sa busan, ingno na nagtuturato sila nga. Hindi na maayo pa rin. Kakalaba ka ganingan. Wala daw. Oo. Invitation. Maninay. Nano may invitato di ba, Pastor, no? May mga gusto sila, nadimna mo nila. Saan namang video ninyo? Wala pa, kay kuan pa to. Oo, wala na siya. Ay, tape na. Hindi na nagpadana si Juan. Wala siya nung yun ba? Ay, pagkakamay na ba? Hindi ka apas ang diti, ala? Nagpinusulti na ako. Nemo ko si Martin niya. Martin, mag-surprise ko dito. Oo. Kami nag-apas na lang mga ginikanan. One, two, three. Ano ba? Naunaw. Nangiliha. Yung pusok kayo dagan. Tulupat. Pusok kayo dagan. Kamera. Sa kauban ako nga, mukapil din. Sa bisis. Rico. Pati ng magsilor. Picture na lang ipakita. Panik ba? Bapak man. May arti-arti ito ba? Satu bang Banglut. Ikan saya mau pagagamay ba. Malagit ka lang. Mana ka? Ano siya na, balag. Dagmay ka, basta may kamot ang kagtuon. Gunawan na unit daw. Tatawa na do. Yan mo na, yan. Ano? Na, ang sayaw sa high school yapon mo. Muray kinapangitan. Dagalan mo dito sa evening. Ay, dagan siya kayo. Sila itsing tira to. Ah, yung muna kayo palit. Tinda sa ako din.
CJ.